Ano ang pre-Advent investigative judgment? Sa video na ito ay ating pag-aaralan kung ano ba talaga ang pre-Advent investigative judgment. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaibigan at sa lahat ng ginigiliw po nating sumusubaybay sa ating pong pag-aaral ng Biblia dito po sa Usapang Biblia. So ngayon po ay siguro napansin niyo po na tayo po ay medyo naglaylo ng pag-uploads ng mga videos itong mga nakaraan sapagkat tayo po ay nabisi talaga sa ating pong mga ministries. Pero ngayon pong araw na ito, dahil maraming nagtatanong sa atin about pre-Advent investigative judgment, ito, ano bang klaseng belief ito? Ano bang klaseng judgment ito? Bakit unique ang ganitong klase ng pag-aaral sa mga Seventh-day Adventists? Meron ba itong basehan sa Biblia? Dahil po marami nagtatanong sa atin ng ganyan, minabuti po ng inyong likod na pag-aralan natin kung ito ba talaga ay makikita natin sa Biblia at kung ano ba talaga ang pre-Advent investigative judgment. So samahan niyo po ako sa ating pong pag-aaral at ating pong gagawin ay hahatiin po natin sa dalawang episodes yung pong pag-aaral natin na ito. Una ay yung pre-Advent investigative judgment. Ano ba talaga ito? At yung pangalawang part ay yung relationship ng 1844, 2,300 days, year prophecy, na ano ba ang relationship nito sa pre-Advent investigative judgment. So, kaya naman ini-encourage ko po kayo na kung kayo po ay interesado na mapakinggan at mamadali po natin, ma-prioritize ko po yung pag-upload ng part 2. Mag-comment lamang po kayo diyan po sa comment section sa baba. So ngayon po, pag-aralan natin ano ba ang pre-Advent investigative judgment. Alam niyo po, ang pre-Advent investigative judgment o yung tinatawag natin na investigative judgment ay isang uri po siya ng judgment or paghuhukom na gaganapin bago ang ikalawang pagbabalik ng ating Panginoong Yesus. Kaya pre-Advent kasi magaganap siya bago yung pagdating ni Yesus sa ikalawa. Kaya pre-Advent ang tawag sa kanya. At sabi nga po sa ating Handbook of Seventh-day Adventist Theology, ganito po natin siya mababasa. It takes place before the second advent of our Lord Jesus Christ. To be precise, it pertains to the last period in history called the time of the end. So ano po ang sabi? Sa ayon po sa ating handbook, ito daw ay magaganap bago ang ikalawang pagbabalik ni Jesus at ito, ang kanyang context ng kanyang pangyayari ay sa time of the end. Sa mga huling araw o sa katapusan ng mga panahon. So, ngayon naman, bakit investigative? Ang investigative naman po ay makikita nating applicable sa nature ng judgment na ito sapagkat ito ay investigative in nature. Sabi nga ng ating handbook ay ganito. The investigative judgment is a divine investigation of records in the presence of heavenly beings. Thus, the designation of this judgment pays with both the timing, pre-Advent, and the nature investigative is deliberate. So, kaya po pre-Advent investigative judgment ang tawag natin dito sapagkat yung nature nito, investigative in nature, then magaganap siya bago ang ikalawang pagbabalik ng ating Panginoong Yesus. Ngayon, ang tanong, kailan ito nagpasimula? Ano ang basehan natin, batayan natin sa Biblia na meron talagang ganitong klase ng judgment? So, maaari po nating matukoy kung kailan yung timing ng pasimula ng judgment na ito sa pamamagitan po ng aklat ng Revelation. At saka po yung aklat ng Daniel ay magsasabi rin sa atin sa timing ng uri ng judgment na ito. At yun pong mga typology sa Day of Atonement, doon po sa Daniel chapter 8, chapter 9, ay isa rin po itong significant point para makita natin kung kailan ba talaga magaganap yung pre-Advent investigative judgment. So, para po mas madali sa atin, siguro po, pag sinabi ko pong investigative judgment, ito po ay tumutukoy sa pre-Advent investigative judgment. Para po yung term natin ay mas maikli na lamang na kapag sinabi kong investigative, it refers to the pre-Advent investigative judgment. So, ano ang timing ng investigative judgment sang-ayon sa aklat ng Revelation? Basahin po natin ang Revelation chapter 14 verse 7.
And he said with a loud voice, "Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. And worship him who made heaven and earth, the sea and the springs of water." So ito pong hour of his judgment has come na binabanggit dito ay makikita natin sa apocalyptic end time. So kumbaga, nasa huling kapanahunan yung context ng pagsigaw ng unang anghel na kayo ay matakot sa Diyos sapagkat dumating na ang oras o yung panahon ng kanyang paghuhukom. At kung papansinin pa nga natin, ito po ay kabilang doon sa mga sequential flow ng events na magaganap sa Apokalipsis na kung saan ay binabanggit yung tatlong mensahe ng tatlong sinubong anghel. So, ang unang anghel po na lumilipad sa kalangitan ay meron po siyang dalang walang hanggang ebanghelyo para sa lahat ng sangkatauhan. At ang kanyang sinisigaw ay matakot kayo sa Diyos, magbigay luwalhati sa Kanya sapagkat dumating na ang oras ng Kanyang paghuhukom. So, ang dahilan ng pagbibigay nitong anghel na ito ng huling panawagan ay sapagkat dumating na ang araw ng paghuhukom. So, kung titignan po natin maigi, yung paghuhukom, hindi siya ibinigay o hindi siya nangyari pagkatapos dumating ni Jesus o yung post-advent ni Jesus Christ. Kundi dito, bago pa lamang dumating si Jesus sa ikalawa, meron ng binabanggit na judgment na nagaganap. Ano po? So, paano natin nasabi na itong judgment na ito ay nagaganap bago dumating si Jesus? Kasi pag pinagpatuloy po natin yung basa sa chapter 14, masahin natin sa verse 14 to 15, ganito. "Then I looked and behold, a white cloud, and seated on the cloud one like a son of man, with a golden crown on his head, and a sharp sickle in his hand. And another angel came out of the temple, calling with a loud voice to him who sat on the cloud, Put in your sickle and reap, for the hour to reap has come, for the harvest of the earth is fully ripe." So, pansinin po natin yung hour of his judgment nauuna doon sa hour to reap. So, therefore, may kita po natin na yung hour of reap kasi na binabanggit yan, may kinalaman ito sa harvest time. I-harvest na yung mga banal, yung mga nananampalataya pagdating ni Jesus, at yun yung pinapatungkol na hour of reap. So, ibig sabihin, yung hour of his judgment, o meron palang judgment na magaganap bago yung pag-aani ng mga Kristiyano na nanampalataya kay Jesus na dadalhin sa langit. Sabi nga po sa ating handbook ay ganito, "The hour to reap is the time when the harvest is brought in at the second coming of Christ. But before the harvest is brought in, there must be the hour of His judgment, a time when decisions are made as to who will be gathered in the subsequent harvest at the hour to reap." So, bago yung hour to reap, mauuna muna yung hour of His judgment para matukoy kung sino sa mga nag-aangking Kristiyano ang tunay na sa Diyos. So, meron na pong investigasyon ngayon, judgment ngayon, na nagaganap sa langit. Sabi pa nga sa ating handbook ay ganito, "The judgment crisis in this end time is the divine judgment in which God the Father is judge. He will judge between those who have remained loyal and those who have fallen away. Since this judgment precedes the harvest of the second advent, it is a pre-advent judgment, which has to be investigative in nature to accomplish its purpose." So nakikita po natin, since itong judgment na ito ay magaganap bago ang pagbabalik ni Jesus, bago yung hour to reap, at ang kanyang nature ay investigative, therefore the pre-advent investigative judgment is biblical and can be found in the scripture. So dito pa nga, ang judgment na ito ay hindi maaaring nagpasimula o magpapasimula sa pagbalik ni Jesus. Sa ikalawa, hindi po pwedeng doon siya mangyari sapagkat bago siya sa pagbabalik ni Jesus. Based doon sa Revelation chapter 14. Hindi rin ito maaari na pagkatapos ng kanyang pagbabalik. Hindi din ito maaari mag-umpisa nung kamatayan ni Jesus doon sa cross o kaya naman ay noong panahon ng creation. Kaya nga sabi, the arrival of this judgment, of the judgment time is part of the arrival of the time of the end. A time before the end of the world when humankind has still the opportunity to accept
the eternal gospel. So, ang pagbibigay o yung pangyayari, pagkakaganap ng judgment na ito ay sa panahon na ang mga tao ay meron pang time, meron pang pagkakataon na magsisi at magbalik loob sa Panginoon. So ngayon, para mas maging malinaw sa atin yung ating pag-aaral, maganda makita rin natin yung sinasabi naman sa atin ng aklat ng Daniel. Sapagkat ang Daniel and Revelation ay nagtutulungan upang maunawaan natin ang mga huling kaganapan dito sa lupa. So para mas maunawaan po natin itong prophecy na ito o itong investigative judgment na ito, maganda na makita rin po natin kung ano ang sinasabi ng aklat ng Daniel patungkol dito po sa investigative judgment. Sapagkat ang Daniel at Revelation ay pareho nilang binabanggit ang tungkol sa pre-advent investigative judgment. So, ang susi para lubos natin itong maunawaan ay Daniel chapter 7, chapter 8, and chapter 9. So ngayon po, tingnan natin yung binabanggit ng Daniel chapter 7. So, pag tinignan po natin ang Daniel chapter 7, ay makita at mababasa natin dito yung patungkol po sa mga hayop, sa 4 na hayop na bumangon na siyang namuno at sumakop sa buong mundo. So kung papansinin po natin, meron diyang unang hayop. Ang unang hayop na naghari ay yun pong isang leon na kung saan ay sinundan po ng isang oso na tinalo niya ito. Pagkatapos siyang dalawa siya na may sumunod na naghari. Pagkatapos naman ay yung four-headed na leopard, then yung kakilakilabot na hayop na halos hindi mailarawan yung kanyang itsura. At dun po, sa kaganapan na yun sa Daniel chapter 7, yung ika-4 na hayop ay meron po siyang 10 sungay. At doon sa kanyang 10 sungay ay meron na namang isang bumangon na isang maliit na sungay, at itong maliit na sungay ay binunot naman yung 3 sungay. At kung papansinin po natin yung kasaysayan o yung kaganapan na binabanggit sa chapter 7, ay pagkatapos bumangon itong maliit na sungay na ito, ay sinundan naman po yan ng mga kaganapan na mangyayari sa bayan ng Diyos, kung paano uusigin ng maliit na sungay ang bayan ng Diyos, hanggang sa magkaroon ng judgment seat ng throne, hanggang ang conclusion nito ay patungkol po sa everlasting kingdom. So, kung kayo po ay hindi pa aware sa nilalaman ng Daniel chapter 7 about sa prophecy na ito, at gusto niyo pong malaman kung ano yung context ito, yung background nito, at yung simbolo nito, ay i-comment niyo lamang po dyan sa baba. Pagkatapos sisikapin ko pong gumawa kaagad ng isang video patungkol po sa Daniel chapter 7 prophecy na pinapaliwanag po natin yung propesya na ito para mas nakakasunod po tayo sa ating pag-aaral. So, ngayon pa man ay pagpatuloy po natin. Gusto ko pong makita natin yung isang poetic speech na binabanggit sa atin sa Daniel chapter 7 para mas maunawaan natin yung nilalaman niya at sinasabi niya patungkol sa investigative judgment. Ito ang sabi: As I look, thrones were placed, and the Ancient of Days took his seat. His clothing was white as snow, and the hair of his head like pure wool. His throne was fiery flames, its wheels were burning fire, a stream of fire issued and came out from before him. 1,000 served him, and 10,000 times 10,000 stood before him. The court sat in judgment, and the books were opened. Verse 13 to 14, I saw the night visions, and behold, with the clouds of heaven, there came one like a son of man, and he came to the Ancient of Days and was presented before him, and to him was given dominion and glory and a kingdom, that all peoples, nations, and languages should serve him. His dominion is an everlasting dominion, which shall not pass away, and his kingdom one that shall not be destroyed. Verse 21 to 22, As I looked, this horn made war with the saints and prevailed over them, until the Ancient of Days came and judgment was given for the saints of the Most High. And the time came when the saints possessed the kingdom, and the kingdom and the nation and the greatness of the kingdoms under the whole heaven shall be given to the people of the saints of the Most High. His kingdom shall be an everlasting kingdom, and all dominions shall serve and obey him. So kung papansinin po natin, itong vision na ito ng Daniel chapter 7 ay naglalaman ng comprehensive outlines ng course of history from Babylon hanggang sa Rome, hanggang sa Little Horn, hanggang sa
ibigay ng Diyos yung kanyang kingdom sa kanyang mga faithful servant. So yun po yung nilalaman ng aklat po ng Daniel chapter 7 eh. At sa Daniel chapter 7, makikita naman natin na matapos digmain ng little horn ang mga banal, ay nagpasimula naman ang heavenly judgment. So kung nasusundan niyo po sa binasa natin, kung pwede rin po kayong mag-reading ng sarili niyong Bible dyan, basahin niyo muna buong chapter, makikita po natin na pagkatapos digmain ng little horn o yung maliit na sungay ang mga banal, ay doon naman nagpasimula yung heavenly judgment o yung judgment na nagaganap sa langit. So babasahin ko po sa inyo yung verse 8 and verse 21. Sabi rito, habang tinitingnan kong mabuti ang mga sungay, narito lumitaw sa gitna ng mga iyon ang isa pang munting sungay. At sa harap nito ay 3 sa mga sungay ang nabunot sa mga ugat. Narito, sa sungay na ito ay may mga mata na gaya ng mata ng tao at isang bibig na nagsasalita ng mga kapalaluan. Verse 21, habang ako'y nakatingin, ang sungay na ito ay nakipagdigma sa mga banal at nagtagumpay laban sa kanila. Ngayon, tignan natin binabanggit doon na nakipagdigma siya sa mga banal. Then pag binasa po natin yung verse 9, yung kasunod lang din ng verse 8 kanina, at yung verse 22, ay makikita po natin na doon binanggit na mention yung tungkol sa heavenly judgment o yung heavenly throne. Sabi rito, verse 9, habang ako'y nakatingin, may mga tronong inilagay at ang matanda sa mga araw ay umupo. Ang kanyang kasuotan ay kasimputi ng niebe at ang buhok ng kanyang ulo ay gaya ng purong lana. Ang kanyang trono ay naglalagablab sa apoy at ang mga gulong nito ay nagdiningas na apoy. May tumaloy na isang ilog ng apoy at lumabas mula sa harapan niya. Libo-libo ang naglilingkod sa kanya at laksa-laksa ang nakatayo sa kanyang harapan. Sa harapan niya, ang hukuman ay humanda para sa paghukom. Verse 22, hanggang sa ang matanda sa araw ay dumating at ang paghatol ay ibinigay para sa mga banal ng kataas-taasan at ang panahoy dumating na tinanggap ng mga banal ang kaharian. So pasanin po nating maigi mga kapatid. Yung matanda sa araw dito na binabanggit, walang iba, ito ay tumutukoy sa God the Father. Ang matanda sa mga araw ay naupo sa trono sa verse 9 na nalilibutan ng napakaraming mga anghel at ang aklat naman ay nabuksan. So, ang time ng judgment ay malinaw na ipinapakita sa atin ng verses 21 and 22. Pansinin niyo po kasi yung verses 21 and 22, meron po siyang 3 phases or 3 chronological sequential events na makikita po natin sa talatang ito na nagpapahiwatig sa atin ng timing ng pre-advent investigative judgment. Sabi ng verses 21 and 22, basahin ko po siya sa English. As I looked, this horn made war with the saints and prevailed over them until the Ancient of Days came, and judgment was given for the saints of the Most High. And the time came when the saints possess the kingdom. So pansinin niyo po yung phase 1 ay yung war na ginawa ng little horn sa mga banal. Yun ang phase 1, di ba? Nakipagdigma ang maliit na sungay sa mga banal. And yung isa pang time marker dito na naghihiwalay sa dalawa pang events ay yung salitang until, di ba? Hanggang, di ba? Until, ang sabi rito, until the Ancient of Days. So until, so lumalabas na iba yung time frame ng pakikipagdigma ng little horn sa mga banal at yung pasimula ng pre-advent investigative judgment. Kasi ginamit yan yung salitang until, hanggang. So, sabi rito, kung titingnan natin, yung salitang until ay naghihiwalay sa panahon ng paghuhukom na siyang phase 2 dito po sa chronological sequential events na ito. At pagkatapos naman ito ay ang salitang and the time came. At dumating ang panahon o ang araw na siya namang naghihiwalay sa 2 phases at ito ay may kinalaman sa pagtanggap ng mga banal sa kaharian ng Diyos. Sa makatuwid mga kaibigan, mga kapatid, ang pre-advent investigative judgment ay magsisimula after ng pakikipagdigma ng little horn sa mga banal at bago ipagkaloob ng Diyos ang kanyang kaharian sa mga banal. So pareho ng revelation na
Ito palang investigative judgment nagsimula bago dumating si Jesus. Nga lang, mas malinaw dito kasi meron siyang binabanggit na pagkatapos digmain ng little horn ang mga banal, doon nagpasimula. Ano po? Ang investigative judgment. Kaya nga sang-ayon sa ating aklat sa Handbook of Seventh-day Adventist Theology, ganito natin mababasa. These three chronological sequences with their specific time markers demonstrate that the divine heavenly judgment of the Ancient of Days takes place after the war of the little horn against the saints of the Most High, and before the saints of the Most High receive the eternal kingdom. These three explicit temporal sequences of events manifest conclusively that the divine heavenly judgment of the Ancient of Days is a pre-reception of the kingdom judgment. It is a divine judgment which must precede the time when the saints receive the kingdom. The sequencing shows that this judgment comes after the little horn war before the second advent. So, kung papansinin po natin, ang susi upang malaman natin kung kailan nagpasimula o magsisimula ang judgment na ito ay kinakailangang malaman natin yung kung kailan ba umatake o nakipagdigma yung little horn sa mga banal. Kung matukoy natin yung panahon ng pag-atake o ng pakikipagdigma ng maliit na sungay sa mga banal, ay magkakaroon tayo ng hint kung kailan nagpasimula ang pre-advent judgment. So sangayon po sa verse 25, ito po isang magandang text na nagpapakita sa atin kung kailan at kung gaano katagal, kahaba yung pakikipagdigma ng little horn. Sabi rito, He shall speak words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and shall think to change the times and the law, and they shall be given into his hand for a time, times, and half a time. So, sa talatang ito mga kapatid, mga kaibigan, ay makikita natin na ang little horn ay makikipagdigma sa mga banal sa loob ng panahon, mga panahon at kalahati ng isang panahon. So, ito pong symbolic statement na ito ay nagpapahiwatig sa atin kung kailan o hanggang kailan uusigin ng maliit na sungay ang mga banal ng Diyos. Sapagkat kung titignan po natin maigi, yun pong time, times, and half a time, ay yan po kasi ay isang prophetic statement po yan. Pinapakita sa atin yung panahon, yung duration ng pag-atake o pakikipagdigma ng little horn. At kung papansin po natin sa aklat mismo ng Daniel, yun pong salitang time, ang equivalent po niyan ay years. So kapag times, 2 years. Kapag half a time, ay half year po yan. So lumalabas na yung binabanggit doon na time, times, and half a times ay 3.5 years. So, paano natin ito nasabi? Kasi kung titignan po natin, yun pong time sa salita pong Aramaic, yan po ay yedan. Na makikita din po natin sa Daniel chapter 4, verse 16, verse 23, and verse 25 and 32 with regard doon sa event sa 7 times of madness ni King Nebuchadnezzar. At alam naman natin na yung 7 times of madness ni King Nebuchadnezzar, nagtagal siya ng 7 years. Kaya naman yung time sa Daniel chapter 4 ay nangangahulugang years, at sa literal nga na pagkakasalin nito sa Septuagint o yung LXS, ang pagkakabasa rito ay years at hindi times. Ano po? Sa madaling salita mga kapatid, yung time, times, and half a times ay nangangahulugang 3.5 years o 1,260 days or 42 months. At ito pong mga number na ito ay mapapansin po natin ito sa aklat ng Daniel and Revelation na palagi po siyang binabanggit. Kasi nga, prophetic in nature yung time na ito o yung year na ito. Ngayon, since ang equivalent ng day, pansin niyo po ang equivalent ng day sa prophecy ay year, lalabas niyan na yung 3.5 years o 1,260 days ay lumalabas na ang katumbas nito sa taon ay 1,260 years. So therefore, yun po palang little horn na ito na makikipagdigma.
ipipersecute ang mga banal, ay tatagal ang kanyang persecution for 1,260 years. Ngayon po sa kasaysayan mga kapatid, ay kung titignan natin, ang 1,260 years ng Daniel chapter 7 verse 25 na pag-uusig na ginawa ng little horn ay nagpasimula noong AD 538 noong ang Ostrogoths ay umatras laban sa Roma at ang kapangyarihan ng little horn, which is the Bishop of Rome, ay lalong lumakas dahil sa decree na inilabas ni Justinian, isang Roman Emperor noong 533 AD. At sila rin po nung time na ito ay nakalaya mula sa kamay ng mga Aryan. So, ito yung period na kung saan ang kapangyarihan ng Papa ay nagpasimula at nagsimula na din silang mag-persecute at mag-inquest na may kasamang malupit na pagtutorture sa mga tao ay nagpasimula. Ano po? 538 AD. At eksakto na 1,260 years ang nakalipas noong 1798 nang winakasan ni General L.A. Berthier ang kapangyarihan ng Papa nung arestuhin nito si Pope Pius VI under ng military government ng France. So, kung susumahin natin from 538 to 1798 ay 1,260 years. So therefore, mga kapatid, yung little horn na binabanggit doon po sa aklat ng Daniel ay walang iba kundi ang Papa o yung sistema, kapangyarihan ng kapapahan. So kung gusto niyo pong malaman yung mas elaborated explanation sa prophecy kung paano natin na-identify na ito ay ang Papa, comment nyo lamang po dyan sa comment section para makagawa po tayo ng isang video patungkol po sa Daniel chapter 7. Sa ngayon po, ang focus lamang ng ating study is about the pre-Advent investigative judgment. So sa ngayon nga po sa ating libro ay ganito. Exactly 1,260 years later, in 1798, this long prophetic time period concluded with the climactic taking of Pope Pius VI prisoner by General L.A. Berthier under the authority and direction of the military government of France. The arrest and exile of the Pope decisively curtailed the power of Roman Catholicism at that time. So, dito po makikita nating malinaw na ang pre-Advent investigative judgment ay nagpasimula somewhere after ng paghahari ng kapangyarihan ng little horn, which is ang Papa, at bago ang ikalawang pagdating ng ating Panginoong Yesus. So lumalabas na nagpasimula ang pre-Advent investigative judgment somewhere after 1798. Ngayon, meron na po tayong idea kung kailan ba ito, kung kailan ba yung panahon na maaaring ito ay nag-umpisa. Ano po? Pero sa pag-aaral natin ngayon, wala pa tayong exact date na makikita kung kailan ba ito talaga nagpasimula. Pero mga kaibigan, mga kapatid, gusto kong sabihin sa inyo na ang Daniel chapter 8 at Daniel chapter 9 ay ang susi para ma-pinpoint talaga natin kung kailan nagpasimula itong judgment na ito. Kaya naman, kailangan nating pag-aralan, matukoy, at ang tamang pag-unawa at tamang interpretasyon ng Daniel chapter 8 at chapter 9 ang makakatulong sa atin para makita natin kung kailan ba nagpasimula ang pre-Advent investigative judgment. Sa ngayon po mga kapatid ay hanggang dito muna yung ating pag-aaral. At sa part 2, pag-aaralan natin ang Daniel chapter 8 and Daniel chapter 9 para at yung relationship ng 1844 sa pre-Advent investigative judgment. So, isang bagay po ang malinaw sa ating ginawang pag-aaral ngayon. Una, ang pre-Advent investigative judgment ay biblical. Ito ay nasa Revelation at nasa aklat ng Daniel. Pangalawa, makikita natin na ang pre-Advent investigative judgment ay